Riot Market mga kaminding. Ay, ito, Riot Market. Hindi pa tayo pwede mag kasi Pumasok na wa. masok-pasok sa mga dahil riot na to. Arayat. Arayat ng San Fernando. Riot Pampanga na. Ano ang riot to? Ay, Arayat. Arayat, yun ang Arayat ng Adingging. Arayat. Arayat. Ito na yung ano pa yung grocery na. Yun na yung grocery. Nagadiretso tayo sa grocery. Ay, sa grocery. Sa pinagulala. Ito na. Yung grocery ito na wa. Yan yung grocery ng ano ba? 622. Ayaw, 22. 622? Market, supermarket. Supermarket. Dito bubali ng payo si Kuya Noah. Kaya tayo diretso. Jollibee. Jollibee daw. Jollibee, na gano'n lang kami. Ayun o. Ayun o. Meron na pala dito na pa. Oh, Jollibee. Ayun o. Jollibee. Tawa. Meron na pala yung pa. Dati pa wala naman ito pa. Oo, meron na, no? Gusto wala tayo pumunta dito yun na Jollibee. Order ka dyan. Mag-order ka. Jollibee nga, di supermarket na mas kabila. Ayun na yung supermarket. Nandun na, nawa. 3L supermarket. Ito pa, ano to pa? 3L. 3L supermarket. Ito. Hindi kong gabi sa camera. Nakakasisigil. Parang ganda ng daan, nawa. Patag. Bigatay ng, ano ba? Ng bako-bako. Ayun naman yung simbahan na, ano ba? Mga riot. Rayat. Yun na. Nandun sa pinakadulo. Hindi natin masyadong makita. Dingding. Sobrang ano na. Bilis. Ayun na ba? Oo. Ay, taas. Taas ng ano. Ng simbahan ng Arayat. Kasi ito yung gasinilahan mo. Diba may shortcut naman dyan pa? Diba? Oo, may shortcut niya kung sa Labasa. Oo. Grabe. Grabe. Yung mga tindahan dito, no? Malapit kasi yung Pasko, kaya ganito na karami yung ano. Awa. Tinda dito, parang ano eh. Tanggi ng skali. Awa. Ayun, tanggi, oh. Tanggi. Tanggi. Saan ito papunta niyan pa? Ito pa. Hindi ko alam. Dahil dumadaan lang tayo dito na. Dito tayo na. Dito dati sila paparamuni. Nangungupahan dito. Dito ah? Yan yung sumiskinitan na yun. Sa may pintuan na kulay Oo, yan yung may tangki na yun. Dun sila pa. Oo, doon sila paparamuni. Doon pala mga kadingding. Ito may yung Yun na yung sabi simbahan. ng riot. Oo, hindi. Simbahan na wa. Simbahan. Yan na. Bukan natin ang punan sa loob, no? Kung makakapasok nga lang pa. Bukan natin. Ayun. Abay, dun sa motor ko. Sa may motor. Dyan na. Muna sa likod ng sakyan. Saan pa? Yan. Oo, tuwa natin sa kotse. Tara. Oops, yoy. Isasakyan. Ano ba? Oops, ba ako? Oo, baka din. Oh, may tubig. Ay, tubig na kadingding. Ayun na ba? Ay, ano ng arayat? Ang ba ng arayat? Tara. Di. Bawa. Ganda ba? Sa puntong ito, dito na kami naglakad. Tara ba? Gureta Park din, no? Ha? Gureta Park. Ito, Korea to. Gureta Park. Ayan ba? Ng arayat, Ching. Awa, sobrang ganda na ito. Nawa. Oo. Kung ikaw titira dito pa, ano pa? Gusto mo to pa? Oo, ganda niya. Tignan mo. Pinagit mo ng Ching. Awa.
Ito din sa loob, King. Yan. Yun. Tara pa. Yan, umikot ka doon. Umikot ka ng ganyan around. So, dati ka na mag-start. Tara ba? Sige, kaya mo yan. Ah. Ikaw kilala yung mga yan. Sige, ikot. Ah? Ikot ka doon. Tara. Tama. Saan ba? Saan pa? Ano ba may pasukan niya sa loob pa? Ikaw na. Yan, King, oh. Ito na ba? Ano yan pa? Ano ba? Hindi naman yun. Ah, pag ganito pa sa gabi lang tumutulo pa. Oo. Hindi, pag umulan. Nga po, kaya pa umuulan. Minsan naman rin pa pag gabi na ba? Yun na. Sobrang ganda. Pag napuno to, paano mangyayari pa? Ay, araw ko yan. Meron siguro ano yan. Anang ang tubig na ba? Ganda na ba? Anong tawag dito pa sa itaas natin, ano? Meron na lang. Di ba rin alam na ba? So mga kadingding, nandito tayo sa Arayat, no? Hindi. Pinapakita namin yung ng Arayat, mga kadingding. 1590. Ayun na, 1590. 50. 1950 mga kadingding. Mga 6 lang. 1590. Uy, ganda mo. Natin. Sa tayo niya pupunta pa. Arayat yan. Taas na ba? Tara. Ano ni Cristo yan na pa? Yan na. Mataas yan pa. Pero pa, pag gumiba yan na pa, mahal yan ah. Magagawa pa yan ulit pa pag gumiba pa. Oo, ano yun. Ano? Ganda na ba? Ano? Pasok tayo dito ka? Ah, Pwede nang pumasok mo. Pwede naman kumuha ng dyan. ayun na. Laki na nga. Dito tayo ngayon sa Dito. katedral ng ano, ng Arayat, mga kadingding. No? Ayun na. Ay, ano to pa? Simbahan niyang chapel. Ah, pinagdikit lang na ba? Oh. Ano? Sobrang ganda. Ha? Ayan. Sobrang ganda ba? Tsaka ano yun pa? Yun nasa itaas. Yun ah. Yung sign of the cross. Kaya yung kampana, oh. No? Awa. Ayun na ako nakakapasok din dito, mga kadingding. Tsaka may ano doon sa ibang pa na. Ayun ako. Ay, tsaka yung pa yun ah. Karwahe. Pa, ayun ah. Dito pa yun ah. May dito pa. Meron ah. Ay, yun na ba? Woo! Ang ganda. Pero dito pati nga pa. Ay no. Dito ko. Ay no. Madilim lang masyado siya pa eh. Oo. Ano yan pa? Hindi ko rin alam yung mga kadingding. Dito ka din. Diyan ka. Ngayon pala kasi tayo ngayon. pumunta dito Pumasok sa na doon. Raya. Ito yung ano, ng kapilya ng ano, chapel ng Arayat, mga kadingding. Oh. Oh. Dito ka din. Dito ka. Nandito tayo ngayon sa chapel na ba? Unang Arayat. Ang Raya tayo no? Si Mary ba ito? Bigyan natin siya dito. Yun ah. Yun, si Mama Mary. Nawa. Tapos sino naman yun na doon pa? Santa Claus? Ayun no. Santa Claus. Ah, meron pala nag-ano doon sa ano na. Ano yung harapan nito? Ayun. Ayun na ba? Ah, ginagawa pa lang pa kasi magpapasko na na ba? Yan na. Ay, si Santa Claus. Ba't kaya tinawag na Santa na pa? Bibigay siya ng ano. Naligaro. Ayun na. Ang ganda na no. Santo. Sobrang luma na to. Aba. 1595. Tayo po. Nagigitara. Diba? 1595. Ano kaya to? Kaya ito? Sana. Ito ba? Ay, walang laman. Akala ko naman. Parang siguro racing to nandiyan nyo. Oo. Ang bibis. Siguro pa may butas yan pa.
Nawa, yung mga yan. Girang na, no? Yun o. Nanggigitara pa naman na. Nakatalita na ba? Nawa? Oo. Na. Tapos may salamin na. Tapos yun ah. Pwede kayo pumasok dun ba? Sa kabila ba? Hindi siguro. Hindi ba? Kasi bawal dun na ba? Subukan natin. Tara, dito ako. Tara ba? Ayun o. Pasok ka naman dito. Ayun o. Nawa? Grabe. Tara ba? Oops, yeah. Tara. Let's go. Go. Dito ba? Oo, dito tinahan natin. Panaya kaganda to. Ayun o. Ito kaya tayo dun pa. Let's go, let's go. Go. Yun o. Paano kaya yung pa? Nawa? Si Santa Claus, pati si ano, si Jesus Christ. Ay, tapos yung anak nilang babae na. Hindi, si Jesus Christ yan. Si Mama Mary yan, pati si Yung, sino naman yung batang yun pa? oh, si ano yan, si Jesus Christ. Ayan na yun pa. Napakaganda. Sobrang ganda nito na ba? Tapos si Santa Claus. Nilagay na rin nila na ba? Ito ba ang ball boss? Kala mo naman ito ano? Na ba? Pero ang ganda ng pagkakagawa niya na ba? Sobrang ganda. Pero pinakamatagal na to sa buong mundo na pa? Matagal ba to pa? Pininturahan lang yung isa na pa? Kasi luma na yun oh. Pero yung mga lugar. Ayun na ba? Diba? Parang apartment to po, no? Parang hindi naluluma. Hindi naluluma yung hinula. Yung mga bahay ba yun? Hindi ko alam kung mga bahay. Start kung apartment ba? Diba? Ito. Kaya na pa. Natin na lang po sa ating video mga Dito kalingking. na lang. Yeah. Babay sa mga site.